hindi complete yung papers nyo, hindi kayo makaka-boarding. 2 times ata i-check yung papers nyo, yung upon check-in and upon boarding. Dun sa pag-check-in ko is may nakalagay na Cebu Pacific na yellow sticker. Hello po, good morning. Nandito na po ako sa sa airport, sa Terminal 3. Wala pa, hindi pa open yung gate ko. Hintay muna ako ng mga 2 hours siguro. So, ito pa yung sitwasyon ng airport. Organized naman po siya. Ito yung mga gamit ko. Okay. Sige po. Ito pa, hindi po maraming masyadong tao. Sa kabilang side, organized naman din po. Wala masyadong maraming tao. Ito wala na rin. Check-in ko lang and then hindi naman masyadong maraming tao. Mag-check-in na po tayo. Pila muna tayo and then check-in. Ito yung boarding pass. Ito yung situation ng airport. Ito yung situation ng airport. Walang masyadong tao na. And napaka-organized naman niya. Hintay muna tayo dito. Nakapag-check-in na po tayo. Yung siya nila na papers is letter of acceptance letter or letter of confirmation. And then yung travel authority at saka yung medical certificate. And then next daw, pag boarding na, kailangan daw yung mga papers. But pag board, kailangan i-keep yung papers kasi i-check pa sa boarding. So punta muna tayo ng boarding area. See you na lang doon. So ito po yung natin, yung flight status. On time na tayo. Yung 553. Boarding gate na po. And then yung flight ko is is 1 pa. Pasensya na, medyo madilim. And then next daw sa boarding gate, nasabi ko na po kanina na kailangan daw po ng papers ulit. So i-keep natin yung papers. Yung need, nasabi ko na din kanina. So yung gate natin is 118 ata. So punta tayo dun. 1118, so straight tayo. Sorry, this is 1188. 1118 to 120. Nandun pa ata sa dulo yung may mga open naman siguro yung mga kiosk lang. Ito po yung itsura ng boarding sa boarding gate. Gates, gate number 118. Wala pong tao kasi nga time check is is mga 10:30 pa ata. Oh, sorry. Okay. Ito po yung itsura ng may mga stores naman po. Ito po stores na open. At gusto nyo mag-lunch kasi 1 pa yung flight. Pwede kayo bumili dito. Pwede kayo bumili dyan. View po natin sa labas. Doon po yung sa dulo, doon po yung Philippine Airlines. Nakabit po sa Pacific. Medyo tayo pasensya na po kasi hinihina ako. Ang haba ng yung lakaran.
Antay tayo dito. Ikot tayo dito hanggang ano, yung hanggang 1. So, nakikita ko naman po, may mga stores naman po na open. So, pwede naman po bumili ng mga snacks. Kailangan po kasi at least before 3 hours nandito na po kayo sa airport. Kasi kailangan pang i-check yung mga papers niyo. Baka ano ata yung 2 times ata i-check yung papers niyo, yung upon check-in and upon boarding. So kailangan yung i-keep yung papers niyo upon check-in kasi yung last checking nila is yung pa-boarding na. So check-in documents na to, guys. At I think last check na to. Ito na kasi yung boarding date namin, 18. Hintayin lang tayo sa sa turn natin. So another update, guys. Dun sa pag-check-in ko is may nakalagay na Cebu Pacific na yellow sticker. And then dun yun chinek yung mga yung mga papers ko. So pag may ganito ka na sa boarding pass nyo, is hindi na ulit i-check yung mga papers ninyo. Kailangan na lang is fill upan itong form na ito, Public Health Passenger Locator Form. So after yung fill upan, ibibigay nyo po ito sa pag boarding na. So yun yung mga latest na yung latest na update. So pag boarding na mismo, wala nang check yung papers, ito na mismo kasi meron ako dito. Guys, ano pa pala pahabol, hindi complete yung papers nyo, hindi kayo makaka-boarding. So kailangan nyo i-secure yung papers nyo before kayo pumunta dito sa airport kasi uuwi lang kayo pag hindi complete yung papers ninyo. Bili tayo ng guys, ng Cinnabon. Ang lang, lunch lang kasi na 11 na at saka yung flight natin is is 1 pa. So yun na lang yung lunch natin. Ito yung Cinnabon, malapit lang. Yan, ito. Yan, Cinnabon. Gutom na. Mga unta. Kain, guys. Sa akin pala, guys, is nag-check in ako ng ng bagahe ko. So kaya pala chinek nila yung yung mga papers ko kasi pumunta ako sa counter para i-check in yung bags ko. Pag wala kayong pag carry on lang yung luggage nyo, is dito na mismo sa boarding i-check yung mga papers nyo. So guys, boarding na tayo. Ito yun. Pa-boarding na tayo. Papunta na tayo ng pauwi na tayo sa after almost 4 months. Uuwi na din tayo. Tapos yung asawa ko is nasa ibang terminal siya kasi international siya. Nasa nasa Terminal 1. Ito na yung last stop, guys. So, sure na to na makakauwi na rin tayo. Finally, after almost 4 months, uwi na rin tayo. Then ngayon, nasa na tayo, nasa aircraft na tayo. As you can see, walang masyadong tao dito. And mga 20 plus na ata kami, mga 30 plus. Saan na tayo, guys? 21 seat.
21? And I'm getting mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray. Um, nasa loob na tayo ng airplane at saka as you can see, ano siya, one seat apart. Madami pang empty spaces, ano guys, sa mga upuan dito sa aircraft. First Officer Alipio together with cabin crew team on this flight. We thank you for making Cebu Pacific your airline of choice. It was indeed a pleasure to have you all on board, and we hope to see you again on one of your future flights with us. May you have a pleasant stay here in Mactan, Cebu, or ever onward destination. Finally, Cebu na tayo. Kuha lang ito sa ato ang luggage. And then, ulit na. Itong baggage isa, reclaim belt 4. Ganito ka tahimik ang airport. Marami tayo kami na halos walay tao. Because as of the past few days, napaka-limited lang yung flight. See? Walang tao guys, napaka-ano ng airport. Napaka-tahimik. Limited lang kasi yung flight, kaya ganito yung airport. Ganito tayo 4. Ito rin sa Mactan Airport. Ano yung walay tao.